maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay-aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay-aralan. Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay-aralan. Halina't maging matalinong magsasaka. Magandang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolancia. Welcome po sa broadcast launching ng Palay-aralan School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture dito po sa Reyong 5 sa Bicol Region. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng aming ahensya, Agricultural Training Institute, ng PhilRice at ng mga lokal na pamahalaan ng 5 probinsya ng Reyon 5. Tayo po ay mapapakinggan sa himpilan ng radyo sa probinsya ng Camarines Sur, DWNX 91.1 FM at DWNX 1611 AM tuwing Sabado sa ganap na alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Sa probinsya ng Camarines Norte, DWEN 100.5 FM tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Sa probinsya ng Catanduanes, DWFB 96.7 FM tuwing Biyernes alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Sa probinsya ng Sorsogon, DWAW 99.9 FM Sorsogon at DWAO 95.3 FM Bulan tuwing Biyernes sa oras na alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. At sa probinsya ng Masbate, DZIM 98.3 FM tuwing Biyernes sa ganap na alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Isang oras po kada linggo, simula po ngayong buwan until sa Setyembre ng taong kasulukuyan. Bali, 5 buwan po tayong magsasama-sama at sabay-sabay na matututo. Hello po sa ating 5,000 farmer enrollees, tagi 1,000 kada probinsya. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat na kami sa inyong pagsuporta sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol #Sarabay Channel at sa mga FB page ng mga nabanggit na partner radio station natin sa mga probinsya. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, Information Officer 2 ng ATI Bicol. Ngayong araw ay official po natin i-launch ang ating School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture o SOA SRA. Tayo muna ay makikinig sa mga mensahe na pinadala po sa atin ng ating mga kasamahan, lalong-lalo na po ang ating secretary ng kagawaran ng pagsasaka or ng Department of Agriculture. So pakinggan po natin ang mensahe ng ating Secretary William Dar. Sir? Palay-aralan. Ako po si William Dar, ang inyong servant leader at kalihim ng kagawaran ng agrikultura. Kasama ang Agricultural Training Institute sa pakipagtulungan ng Philippine Rice Research Institute, PhilRice, DA, Regional Field Offices, ATI, Regional Training Centers, at iba pang ahensya ng Department of Agriculture. Inihatid po namin sa inyo ang Palay-aralan, makabagong pagsasaka sa himpapawid o School-on-the-Air on Smart Rice
Agriculture sa pamamagitan ng radyo. Ang programang ito ay magbabahagi ng kaalaman sa mga makabuluhang teknolohiya at makabagong pamamaraan sa modernong pagsasaka tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Lilikhain din ito ng kamalayan at magbibigay edukasyon patungkol sa mga gawain ng Smart Rice Agriculture at tamang paggamit ng Integrated Crop Management. Kaya, halina't makinig at makilahok sa ating palay-aralan. Sama-sama tayo tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Sa School-on-the-Air, Smart Rice Agriculture, kaalaman ay linangin upang mapalago ang anihin. Palay-aralan. Maraming salamat po, Secretary William Dar, para po sa mensaheng yon. Okay? Para at least talagang ma-inspired po natin yung ating mga enrollees at mga magsasaka. Okay? So, isusunod naman po natin ang mensahe ng aming Director ng Agricultural Training Institute, Director Alfredo S. Aton. Sir? Palay-aralan. A prosperous morning to all. I would like to welcome all our distinguished guests and participants from our regional training centers and DERFO who have gathered here today for this special event. Today, we are now officially launching the Palay-aralan, makabagong pagsasaka sa himpapawid, or School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture, or SOA-SRA, program of the Department of Agriculture. I would also like to express my gratitude to PhilRice for developing the curriculum and most of the lessons in the learning materials for this program. Also, a special mention to our partners implementing agencies in the region, especially the members of the Regional Technical Working Group for SOA-SRA. Likewise, I would like to express my deepest gratitude to DA Regional Field Office for the partnership in the region, our Regional Training Center, local radio stations, and local government units in mobilizing and social preparation so that we can gather a lot of enrollees for our program. We at ATI continues to implement programs like the SOA-SRA together with our partners, guided by one DA framework to strengthen modernization and competitiveness of our agriculture sector, specifically the rice industry of the Philippines. The SOA-SRA is designed to unify and harmonize content and strategies on rice and rice-based farming system, especially on the use of School-on-the-Air as a strategy of reaching out thousands or even millions of farmers through radio. In line with this mandate and vision of food secured and resilient Philippines with empowered and prosperous farmers and fishers, and new thinking for agriculture, SOA-SRA aims to share new knowledge and innovative practices in climate change, smart rice agriculture technologies to maximize productivity of rice farming within province with medium and low yields. Through the use of radio, SOA-SRA will be able to intensify its limited reach of farmers and agricultural extension workers. Kasama ang ating mga partner agencies and local government units, sama-sama nating palakasin at pagyamanin ang kaalaman at kakayahan ng ating mga magigiting na magsasaka patungo sa isang bansa na may masaganang ani at mataas na kita sa agrikultura. Sabay-sabay tayong makinig, matuto, at maisagawa ang ating mga natutunan para sa ikabubuti at ikaunlad nating lahat.
Thank you very much. Palay-aralan. Maraming salamat po, Director Aton. So, susunod po natin naman ang isang mensahe na nanggaling po sa aming Deputy Director ng ATI. Walang iba kundi po si Dr. Rosana Mula. Palay-aralan. Magandang araw ho sa ating lahat. The Department of Agriculture, together with the Agricultural Training Institute and other partner agencies, have always dedicated their services in increasing productivity and income of our farmers. While the whole nation is still facing numerous challenges like the pandemic, our local agriculture sector is also dealing with alarming issues like the effects of climate change in agricultural productivity and increasing demand for food due to population growth. One way to address these issues is through development and launching of programs like the School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture, SOA SRA, or the Palay-aralan, makabagong pagsasaka sa Himpapawid. SOA SRA is designed to enhance modernization of agriculture through the education of farmers on modern and innovative technologies of climate-smart rice agriculture. The program shall focus on the entire rice value chain, including optimization of farm yields while reducing production costs by addressing location and season-specific constraints in the regions. It also aims to contribute to the behavioral change of farmers by creating awareness and understanding of the various smart rice technologies. Lastly, it aims to encourage farmers to adopt and sustain use of these technologies to achieve food security and increase livelihood of our farmers. Kaya naman sa pamamagitan ng SOA SRA, patuloy tayong makakapagbigay ng mga makabuluhang impormasyon ukol sa mga makabagong teknolohiya sa agrikultura. Pagtulungan natin na maabot ang masaganang ani at mataas na kita para sa magsasakang Pilipino. With 1DA, kayang-kaya natin ito. Maraming salamat po. Palay-aralan. Maraming salamat po, Dr. Rosana P. Mula, our Deputy Director, ATI. So ngayon po, pakinggan naman natin ang mensahe ng aming Center Director, ng ating Center Director, na walang iba kundi si Ma'am Elsa A. Parrot. Ma'am, magandang araw po. Palay-aralan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isa po talagang pinagpalang araw na to dahil uumpisahan na naman natin ngayon ang isang natatanging handog ng Department of Agriculture sa ating mga rice farmers. Ito po ang pagbubukas ng School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture Technologies o SOA SRA. So, wini-welcome ko po kayong lahat dito sa 16 weeks na programa sa radyo na magtatampok ng mga modern rice technologies. Siguro magtataka kayo, ano bang pagkakaiba nitong SOA SRA sa mga nakaraan ng ating School-on-the-Air? Ito po ay pinagtulong-tulungan ng Department of Agriculture Regional Field Unit No. 5 sa pangunguna ni Red Rodel Tornilla at ang ating DA PhilRice Station Manager na si Dr. Vicky Lapitan at ang DA-ATI po, DA-ATI Bicol, upang maisakatuparan itong Unified School-on-the-Air Smart Rice Agriculture Technologies. Na ang theme po natin ay Bringing Competitiveness and Resilience through Radio-Based Distance Training. Napapanahon po, lalo na ngayon, na hindi tayo nakakapag-ugnayan ng face-to-face, napaka-epektibo po talaga pamamaraan ang radyo. So ito pong SOA SRA ay isa din po ang paraan na sa pamumuno ni Secretary Dar na mag-modernize
ang agriculture dahil po itong mga technologies na ito sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa International Rice Research Institute na alam po natin ay Premier Rice Institute sa hindi lang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo, na sila po ay nagkaroon ng panahon na tayo sa Pilipinas ay bahaginan din ng kanilang mga teknolohiya. So, ang ating po mga participants dito ay 5,000 farmers at secondary listeners, including po yung ating mga public, private, at yung ating mga civil society organizations. So, ang dami po natin, So, malugod ko po kayong welcome at sana po ma-enjoy natin. At patuloy po tayong mag-tune in every week dito sa School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture Technologies na inihahandog po sa inyo ng Department of Agriculture sa pagtutulungan ng Department of Agriculture Regional Field Office number 5, DA PhilRice Bicol at ang DA-ATI Bicol. So, sa lahat po ng mga makikinig, sa lahat ng ating 5,000 na enrollees na nanggagaling po sa mga munisipyo na talagang medyo patataasin pa natin ang kanilang ani dahil hindi tataas sa 4 metric tons ang kanilang ani. Ito po ay isang natatanging handog sa inyo ng DA, ATI at ng DA family. Sana po ay makakuha kayo ng mga kaalaman at teknolohiya na para sa lalong paglago ng inyong ani at kita. Muli po, magandang araw at enjoy learning. God bless us all and stay safe always. Maraming salamat po. Palay-aralan. Okay, so maraming salamat po, Ma'am Elsa. So, yun po, sabi ko nga po, ngayon po yung launching, okay, broadcast ng ating School on the Air. Para naman po alamin natin ang obheto at mga pamantayang ating susundin sa programang Palay-aralan, makakasama po natin para talakayin ito ang Information Officer 3 at Section Chief po namin ng section ng Information Service Section ng ATI Bicol, walang iba kundi si Ma'am Primalo Imperial. Ma'am, magandang araw po. Palay-aralan. Marami-rami na ang mga modernong teknolohiya sa pagsasaka ng palay ang na-develop ng Philippine at International Rice Research Institute Collaborative Rice Program. Ang mga teknolohiyang ito ay makapagpapataas ng ani ng palay at makapagpapababa ng production cost or gasto sa pagpapalayan. Noong nakaraang taon, itinalaga ng ating butihing secretary, Secretary William Dar ng Department of Agriculture, ang implementasyon ng Unified School-on-the-Air or SOA tungkol sa Smart Rice Production or Smart Rice Agriculture. At nito lamang pong taon, nagkaroon tayo ng regional workshop upang planuhin ang implementasyon ng SOA SRA dito sa Bicol. Kasama natin sa regional workshop na ito ang Department of Agriculture Regional Field Office sa katauhan po ng Chief of the Agriculture and Fisheries Information Services, si Ma'am Emily Wardado. Kasama din po natin sa regional workshop ang PhilRice sa katauhan naman po ni Mr. Michael Sachuito at ang mga provincial local government units, provincial agriculturists. Mula po sa Sorsogon, kasama natin si PA Roberto Fortes, sa Masbate si Engineer Jonel Octesa, sa Catanduanes, si Ma'am Nelia Teves. Sa Camarines Sur, ang Rice Program Coordinator, si Ma'am Tin Malyapre. So sila po yung kasama natin sa regional workshop. Kasama din po natin ang Philippine Information Agency, Provincial Information Centers Managers. Sa Camarines Sur po, si Ma'am Analisa Makatangay. Sa Catanduanes, si Ma'am Edna Bagadyong. Sa Masbate, si Mr. Ernesto Delgado. At sa Sorsogon, si Mr. Marlon Aton. Dahil po sa pagtutulungang ito,
naging kaagapay natin sa SOWA SRA ang Camarines Sur Polytechnic Colleges sa Naba, Camarines Sur, kung saan ang school-based radio station ng CSPC ay partner natin sa pag-broadcast ng SOWA. Kamakailan lamang po, namigay din ang PhilRice Bicol ng 5,000 kopya ng sistemang PALAYCHEK upang ipamigay sa mga kalahok ng SOWA SRA. Sa pakipagtutulungan naman po ng ATI sa mga provincial local government unit SOWA coordinators, nagbigay po tayo ng pre-test at baseline survey nitong nakaraang Abril hanggang Mayo para sa ating mga kalahok sa SOWA. Ito po ay upang malaman natin ang level of awareness ng ating mga participants bago pa lamang i-conduct ang SOWA, at ito ay iti-test ulit natin after ng SOWA kung ito ay may epekto sa kanilang kaalaman, sa kanilang awareness, sa kanilang practices, sa pagsasaka. So alam natin na ang SOWA ay through radio. However, this time, ang SOWA ay hinarness ang power of radio at internet. So, naka-upload na rin po ang SOWA episodes sa YouTube. We highly encourage our listeners na ilahad ang kanilang mga katanungan or mga comments sa bawat episode sa pamamagitan ng pag-text or pag-comment sa YouTube, upang ito po ay masagot ng ating mga resource persons. So, hindi lamang magsasaka ang kailangan nating kaagapay upang ma-mainstream ang modernong pagsasaka ng palay. Lalong-lalo na po, kailangan natin ang partisipasyon ng mga local government units upang ang smart rice agriculture ay maitaguyod sa bawat munisipyo at syudad ng ating bayan. Ito ay upang mapataas ang ani ng ating mga magsasaka at mapababa ang gastos sa pagsasaka ng palay at mapababa rin ang post-harvest losses. Nawa po maging daan ang School-on-the-Air or SOWA on Smart Rice Agriculture upang makamit natin ang isang Pilipinas na may matibay na seguridad sa pagkain, mga magsasaka at mangingisdang may maunlad at masaganang buhay. Palay-aralan. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Prime, sa mga impormasyong ibinahagi mo upang mas maunawaan pang mabuti ang programang ito. At ang mga benepisyo na maibibigay sa atin, mga magsasaka, sa pamamagitan lamang ng pakikinig sa mga talakayan, even na sa kanya-kanyang tahanan lamang tayo, di ba? Lalong-lalo na ngayon na panahon ng pandemya, ika nga, sabi dyan ng iba is COVID-19 will not stop us from learning, di ba? So, still, tayo po ay matututo sa pamamaraang hindi po masasakripisyo ang ating mga kalusugan or yung tipong matatakot tayong lumabas dahil baka syempre ang COVID ay nandyan lang, okay? So ngayon po, dahil po dito sa School-on-the-Air, di na po natin kailangan lumabas pa ng ating mga bahay. Basta po tayo ay may mga radyo, tune in lang po tayo. At syempre, yung sinabi ko kanina, kung kayo po ay mayroong internet connection, pwede po sa YouTube. Pwede niyo pong panoorin or makikita niyo po yun doon sa aming Sarabay Channel YouTube account. Okay? So, basta mag-subscribe lang po kayo doon. Okay. So, ayan. Ituloy-tuloy na po natin para naman mabigyan tayo ng kaalaman at mas lalo pa nating makita or kung ano ba yung sinasabing 1DA. Okay? Approach ng Department of Agriculture at ng DARFO 5, yung mga programa. Makakasama natin ngayong araw ang masipag, maaasahan, always available at committed na manggagawa ng DARFO 5, si Dr. May Rodriguez.
Ma'am, magandang araw po. Palay-aralan. Magandang araw po sa mga nanonood o nakikinig sa School-on-the-Air program of the Agricultural Training Institute. Ako po si Dr. Mary Grace Rodriguez, the Chief of the Field Operations Division ng DARFO 5. And I'm here today to discuss the 1DA strategies ng ating mahal na Secretary DAR. Kasama din po ang mga programs and projects of the Department of Agriculture. So let me walk you through. Ito pong 1DA strategies po ay minabuti ng ating Secretary na maging strategy natin sa panahon na ngayon na magiging ang galaw po ng buong DA at mga ahensya ay isa lamang, kaya po 1DA. So ang unang-una po dito na kasama sa strategy ay yung tinatawag na farm clustering or yung bayanihan agri-clusters. So ano pong klaseng strategy ito? Kumbaga po, yung ating mga farmers, sila ay ating pong gagawing clusters, pwede pong strategically sa lugar or mas maganda po sa commodity. Magkakaisa sila sa pagpuproduce ng mga priority commodities. Magiging clusters po sila. Ang ginagawa natin dito, kinakapacitate natin yung mga farmers. Kung hindi pa man sila buo, ay ating binubuo hanggang sa sila ay ma-register sa SEC. At ganun din po, kapag sila ay naging cluster, sila po ang kanilang direksyon ay, ang kanilang patutunguhan ay ang priority na po sila ng mga banner programs of the Department of Agriculture. Priority sa mga interventions at kung ano man pong assistance na pwedeng ibigay sa kanila. Ang kagandahan po ng clustering, nagkakaroon ng economies of scale ang production ng mga magsasaka at nagkakaroon din po ng tamang pag-schedule ng pagtatanim. So sa pamamagitan nito, nagkakaroon sila ng nagkakamit nila ang better market prices. At the same time, ito kasi yung tumutugon doon sa battle cry din ng Department of Agriculture sa Masaganang Ani at mataas na kita. Ang susunod po, in terms of cluster po, meron tayong mga target clusters. Meron po sa corn, meron sa high value, meron po sa rice, at meron din po sa livestock and poultry. Ang susunod po ay yung PAFES or yung Province-led Agriculture and Fisheries Extension System. So dito po sa Bicol, ang ating pinilot na province, pero lahat po ng probinsya ay ating ding isasama dito sa PAFES. Nagpilot lang muna tayo sa Albay. At ang may kapartner po ito na State University, which is the Bicol University of Agriculture and Fisheries. So ang PAFES naman po, ito po yung pagkakaroon ng partner LGU sa paggawa ng Development Plan for Agriculture. Ito rin ay isang step para ma-prepare natin yung ating mga LGUs, lalo na doon sa Mandanas ruling, kung narinig na natin ito. Because of the development plan, agricultural development plan na maaari pong magawa ng ating PLGUs, nagiging sound din po at nagiging makatotohanan ang mga ibibigay nilang plano at ipopropose ng mga projects in the near future, lalong-lalo na kapag natupad yung Mandanas ruling. So dahil dito, nagpapasalamat kami sa Provincial Local Government of Albay dahil sila din ang naging pilot po nito. Ang next naman po ay yung Agri-Industrial Business Corridors. So hindi na ito bago sa atin dahil marami na tayong naging business corridors dito sa Bicol. Kung natatandaan nyo yung ating mga agricultural trading centers, kasama ito doon. Tulad ng sa Camarines Norte, meron doon yung APTC. And then meron din po ngayong ginagawa dito sa Camarines Sur na Agricultural Trading Center. So malaki-laki itong project na ito sa Camarines Sur na maaaring marami din po ang manginabang. Ang kagandahan naman ng agribusiness corridors ay nagkakaroon tayo ng mas malapit na market access. Nagiging direkta lalo yung pagmamarket ng farmers papunta sa market. So nababawasan yung tinatawag nating middlemen or traders along the way. Siyempre, ang kagustuhan rin nito kapag naging kaunti lamang yung ating dadaanan ng ating goods and services papunta sa market, ay mas kumikita yung ating farmers. So, ang pang-apat naman po, yung infrastructure investments.
So, sa Department of Agriculture, hindi na po yung dating ang image lang po na ginagawa ng agriculture ay yung tumutok lamang sa pagtatanim at pagtatanim at pagtatanim. So, kasama po dito, tinitingnan natin yung the whole, tawag natin dito, value chain, supply value chain. Ano ba yung step-by-step na dinadaanan ng commodity bago makarating sa market? Kasi maaaring yung value-adding activities natin from production, meron siyang post-harvest, then pinaprocess, so hanggang maging marketable na po yung goods. So, hindi na lang yung raw materials siya, so meron tayong processed goods. So, along the supply value chain, meron tayong na-identify na mga facilities na kailangan ng mga farmers. Halimbawa, mga processing facilities, pati equipment, kasama pati dyan yung mga building na kailangan, at kasama na rin yung mga farm-to-market roads. So, kung ganito yung ating projects, because of the infrastructure investments, ay mas nanginginabang din po yung farmers na mas madagdagan yung kita out of their own produce. Kasama nito, karugtong ng infrastructure investment, yung na-mention ko na kaninang post-harvest, processing, logistics, and marketing support. Because as I have mentioned, hindi na lang tayo dun sa production side of assistance ng mga farmers. So, papasok din doon nung after nilang mag-harvest, ano na yung mga sunod pang pwedeng bigyan ng assistance or support ng Department of Agriculture. So, nandun po, kasama dyan yung pagbigay ng kaalaman sa kanilang pagkakapacitate through the provision of IEC materials. At dun din po yung pagkakaroon ng regulatory services, kasi yung food security ay hindi lang po availability, affordability, kasama dyan yung accessibility, and of course, importante po na safe and nutritious yung ating food. Next, the next strategy of 1DA strategy, so 12 po yan. Yung pang-anim ay yung digital agriculture. So, napakaganda ng strategy ito because with napapanahon ngayon na hindi na puro manual yung ginagawa, maganda rin ma-educate natin yung agriculture sector on digitalization. Nakita namin yung pagkukulang ng mga data and information because we need this data to have sound decisions, especially in making our plans and projects. With digital agriculture, nagiging mas madali ang pagkuha ng impormasyon, mas nagiging mabilis ang pagbigay din ng impormasyon sa farmers, and at the same time, mas nagiging applicable yung mga decisions na pwede nating gawin. So, ang mga gusto nating ma-digitalized, kasama dyan yung sa sistema mismo ng DA na magkaroon ng document tracking system, yung ating mga GIS laboratory, magkaroon ng ikadiwa, yung ating ikadiwa yung marketing natin, under intensive agriculture, yung ating paggamit ng mga drone to assess our farms, to assess any damage, to assess even the standing crops. So, hindi na kailangang magantay ng mga reports, pwede tayong magpalipad ng mga drone to get any information. Number 7, ito, maganda rin itong strategy on the climate change adaptation and mitigation measures. So, kung kayo po ay nagpa-follow sa Agriculture Bicol Facebook page, meron po kaming regular na nire-release na climate information, regional seasonal climate outlook and advisory. So, with the AMIA project na meron po ang Department of Agriculture, ito po ay ating binibigay or nire-release na informasyon sa pamamagitan ng social media. So, nakikita dito yung ano pa yung pwede nating mga nakaambang panahon, rainfall, and then kung ano yung pwede nating itanim sa mga panahon na yan. So, ngayon po, kailangan natin itong ganitong measures para maging proactive tayo at hindi reactive sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Number 8 is the mobilization and empowerment of partners to attain scale. So, ito yung matagal na nating partners, yung PLGU, mga MLGUs, agricultural technicians in the implementation of our programs and projects. However ito mas na ini-strengthen natin at mas binibigyan natin ng emphasis yung role
ng ating partner LGUs, SUCs, pati mga universities, at pati na rin private stakeholders sa paglago ng agriculture sector. Hindi po kayang mag-isa lang ng Department of Agriculture ang pagtataguyod ng food security sa ating bansa. So, kailangan magkaisa din kasama yung ating mga LGUs through the Municipal Agriculture Office at ang mga activities din ng ating mga state universities and colleges, pati ang mga private sectors sa paglago ng industriya. Next po, number 9 ay yung global trade, export development and promotion. Sa Bicol region, meron tayong mga commodities na meron silang potential for export. So, halimbawa po yung pili, matagal na tong champion, tayo lang ang number 1 producer of pili in the country. So, ito po ay ating has the potential for export. And then, meron din po yung gabi or taro kasi known din tayo dyan. So, ito yung mga nakikita nating pwede nating i-promote globally by following the global standards on the good agricultural practices and at the same time, the good manufacturing practices. The 10th strategy is the food safety and regulations. So, as I've mentioned earlier, nakasama sa food security is the production of safe and nutritious food. So, ito ay, karamihan nito ay ang ating pagsunod sa mga safety and regulation guidelines, quality control, and inspection. So, kasama din dito ang pag-register at pagkakaroon ng mga lisensya sa mga feed products, animal facilities, pati handlers. Kasama din dito yung ating pag-follow ng good agricultural practices and good manufacturing practices. Ang sunod po ay ang ease of doing business and transparent procurement. So, ito po ay ang ginagawa, hindi lamang po ito applicable sa Department of Agriculture, kundi sa iba pa rin pong government agencies to become transparent and the ease of doing business, lalo na sa procurement process na ginagawa. So, tayo po ay guided ng RA 9184 or the Government Procurement Policy and Policy Board Resolution of yung Bids and Awards Committee. So, may mga third-party monitoring bodies din ang Department of Agriculture na siya pong partner natin katulong din natin silang pag-monitor ng ating mga projects kung ito po ay nai-implement natin ng maayos. And then the last strategy is the strategic communication support. Ang pagkakaroon po ng impormasyon, hindi lamang ng mga empleyado ng agriculture sector, kundi lalong-lalo na sa ating mga magsasaka, ay isa pong strength. Kaya kailangan natin silang bigyan ng tamang impormasyon through a strategic communication support by providing information sa ating katulad nito. Ito po ay isang paraan ng pagkakaroon ng mabuting komunikasyon, lalo-lalo para sa ating farmers, TV and radio plugs, social media, and then yung aming IEC materials and infographics. So, yan po yung 12 1DA strategies na in-introduce po ni Secretary Dar at ating pong ginagawa na ngayon dito sa Department of Agriculture Regional Field Office 5. Doon sa 12 DA strategies, gusto ko naman pong i-present sa inyo ano ba yung mga activities namin or interventions na ginagawa upang matugunan yung 1DA strategies. With the twin goal of the Masaganang Ani at mataas na kita, ang ating pong banner program, siya po ang DA ay mayroong banner programs. We have the rice program, the corn program, the livestock program, the high value crops development program, and the organic agricultural program, and the other services. So, isa-isahin ko po. Yung rice program, okay, as a situationer po, ang Bicol region ay 5th rice producing region, so in the whole country. We have about 176,656 hectares of total rice area. So meron yan irrigated, upland, and rain-fed. So we have about 134,797 rice farmers, and we are producing about
1,342,199 metric tons. In terms of regional sufficiency level, kung tayo ay sufficient sa rice, we are producing rice which is producing 112% sufficiency. Ibig sabihin po kung 112, meron tayong surplus na 12% na pwede nating buffer or pwedeng itago para mailabas during calamity, or pwede pong itong 12% ay lumalabas upang suportahan din ang needs ng ibang regions. Okay, under the rice program, yan po ay mayroong mga interventions like provision of seeds, hybrid seeds, and then also the training of individual of the farmers, and then provision of incentives sa ating mga agricultural extension workers. We also have the provision of machineries and equipment tulad ng tractors, combine harvesters, threshers, and also yung ating irrigation system gaya ng sweep, mga small scale irrigation systems lang po, diversion canals, and then yung ating solar powered irrigation system. So ito po ang mga ilan lamang sa mga interventions na binibigay under rice program para sa ating mga rice farmers. Yung mga nabanggit ko pong malalaking projects like yung sa machineries and equipment and irrigation system, sa lahat po ng banner programs, so we are encouraging and in our guidelines ang pwedeng maka-avail po nito ay mga associations. And I've mentioned earlier doon sa clustering na sa 1DA strategies na yung cluster din ay napaprioritize itong mga interventions I've mentioned. For the livestock and poultry program, so ngayon medyo may issue ang livestock because of the ASF. So ma-mention ko lang po na in the country we are sharing either we are in the 7th or 8th in the production of hog, cattle, carabao, duck, and duck eggs. Okay, so ano ba yung mga programa natin sa livestock program? So before pa po, hindi lang po yung baboy yung issue ni livestock because we have marami po ang klase ng livestock and poultry program. Sa pati chicken ay atin din pong cover dito. So we have poultry, mga livestock-based livelihood enhancement and enterprise development project tulad ng poultry, carabao, dairy cattle, and breeder swine. So ito rin pong enterprise livelihood na ito, ang priority din po nito ay yung ating cluster groups. Meron din po tayong pinoprovide ng mga capability building activities and also the provision of IEC materials to them. Kung magme-mention po kayo, ano ba yung ginagawa ng DA about sa ASF, aside from pinagpapatuloy natin yung disease surveillance po, yung pag-surveillance sa mga ASF affected, sinisimulan na po natin yung tinatawag nating repopulation. Yung kung may depopulation na inaalis natin, dinidiscard yung mga may sakit, yung repopulation naman po ay ginagawa natin ng step na bumalik na po yung supply ng baboy dito sa regional, dito sa ating rehiyon. Kaya lang po, ito po ay may proseso, scientific process, bago tayo maglagay ng maraming baboy para hindi po masayang yung ating investment. So we have a guidelines on this from the environmental swabbing na tinatawag nila, and then another testing sa lugar mismo kung may virus pang natitira, and then disinfection process, and then another is maglalagay tayo ng sentinel pig, titingnan natin kung magsusurvive si sentinel pig, saka tayo pwedeng maglagay ng baboy doon po sa mga lugar. So ang repopulation strategy natin ay by municipality, and then ito po ay kailangan ng mga certification of our provincial veterinarians bago sila pwedeng ma-declare na ASF free and pwede na ulit mag-alaga ng baboy. Okay, for the corn and cassava program naman po, we are producing either white and yellow corn in the region. So white is for food and yellow is for feeds. So ang ating major producer of corn in the region is in Masbate. Masbate also and Camarines Norte have the potential for cassava expansion. Bakit magkasama yung corn and cassava? Because they are both ingredients for feeds. So ito po yung corn and cassava program ay nauna na pong
mag-cluster. So, maganda ang clustering ng corn program. And, yun din po, lahat na ang mga clusters ay priority of providing interventions from corn program such as pwedeng may seeds po na ibigay sa kanila, and then yung kanilang mga agricultural machineries and equipment, and the irrigation network services kung kailangan. Okay, so part of that, sa kanilang machineries and equipment, ay yung mga pag-provide ng 4-wheel drive tractors, row planters, 4-row planters, 2-row planters, combined harvester, recirculating dryers. Doon naman po sa seeds, meron tayong yung hybrid corn seeds, white corn seeds, and sa cassava, kasama yung pag-provide natin ng cassava seed pieces. Next program po ay yung High Value Crops Development Program. So, sa hindi po nakakalam, ang high value crops, kaya ito naging high value crops, ang covered po nito ay yung ating mga gulay at prutas. For Bicol region, our focus sa gulay is the pinakbet group. So, pag sinabing pinakbet group, yung nakikita natin sa pinakbet, yun yung lowland vegetables. So, dandoon, pwedeng may ampalaya, okra, talong, kalabasa, sitaw. Yun po yung lowland vegetables or pinakbet group. So, hindi natin priority yung chapsoy group because the chapsoy group is in the northern part sa Baguio, yun doon, yung carrots, yung repolyo. So, we are focused on this because of our climatic conditions and also yung ating, aside from climatic conditions, yung ating elevation, temperature, and others. Yun ang kinonsider natin kaya sila nag-thrive dito sa Bicol region. In terms of fruits po, we have priority in fruits. Siyempre, number 1 dyan yung pili. And then, may pineapple tayo. Also, we have cacao. And then, may mango tayo sa Masbate. Yun po. For root crops, we have also prioritized the sweet potato or yung ating kamote. So, may mga area tayo na priority po yan. So, ano-ano ba yung pwedeng ma-avail na interventions from the High Value Crops Development Program? Nang nagkaroon po ng plant program because of the COVID-19, nilaunch din po ng DA yung tawag nating, yun nga, yung plant or Alpas COVID-19. So, marami po ang request sa DA ng vegetable seeds kasi karamihan po ay nagtanim na sa kanilang bakuran ng mga gulay. So, marami tayong gulayan na lumabas, gulayan sa bakuran, gulayan sa barangay, gulayan sa piitan, gulayan sa simbahan. Yun po, maraming gulayan na dumaba na gustong, na maraming sektor po ang nagkaroon ng interest na magtanim. So, we have provided seeds, planting materials for this, and also trainings and techno demo aside from our regular radio and TV plug production. For the machineries and equipment, meron po kaming mga pinaprovide na multi-cultivators, greenhouse, multi-commodity solar tunnel dryer. May mga community-based processing facility tayo na ipoprovide, lalo na doon sa na-mention kong cacao, pili, and pineapple. Patuloy din po yung gulayan sa paaralan, although wala pong pasok ngayon. So we have lots of request in the gulayan sa paaralan at ito po ay nagpapatuloy because really there is a need na kung wala man po mga estudyante sa school, nandun na rin po yung mga teachers, and they also need to provide this food para din sa kanila at para din sa mga mag-aaral na pwede nilang bigyan sa community. So, emphasize ko lang yung sa ating mga machineries and equipment. Clusters din po yung priority and syempre po dapat association. So, we don't provide machineries and equipment lalo na yung malalaki sa individual farmers. Isingit ko na rin po na we are, kung kayo man po ay asosasyon or clusters, we are encouraging na if not 100%, at least po 75% of the members of the cluster or the association ay RSBSA registered. Siguro naman po ay narinig niyo na po ang tungkol sa RSBSA. So we are hoping that you have coordinated already with your municipal agriculture office on how you can register sa RSBSA.
ito po ay mahalaga sapagkat ang DA ay hindi na po kami nakakapag-provide or napaprioritize namin yung mga farmers po na registered sa RSBSA. Alright, now for the organic agriculture program, meron din tayong mga areas na nakakoncentrate ang organic agriculture or pinapractice ito. So, sa pag-certify po na organic ang ating farm or ang ating products ay hindi po si DA ang nagsicertify. There is a third-party certifying body for this, but we are providing interventions para po kayo makapag-produce ng organic products. So, kasama po dyan ay yung mga interventions on the production support services, pati po yung training at pag-educate paano magkaroon ng organic products. And then also po yung some of the machineries and equipment and irrigation network services for the organic production. Okay. So we also have, kanina na-mention ko na po na kasama sa strategy yung magkaroon ng market development services. So, noon din po nagkaroon ng ECQ ay yung nagkaroon kami ng kadiwa ni Ani at Kita. Or in basic po nating kaalaman, ito po ay parang market na nilagay namin na yung mga farmers ay direktang makakapagdala ng kanilang products at doon na rin po nila ibebenta. So, kadiwa ni Ani at Kita. Hindi lang po DA ang nag-conduct nito, meron din kami mga partner associations that they even initiated the mobile kadiwa ni Ani at Kita. So, merong gumamit ng trucks, merong gumamit ng hauler for this. So, sa DA, we have strategic areas for kadiwa like in Camarines Sur, dito po sa regional office, and then sa other provinces are the regional amin pong satellite stations. So, yun po. Meron kaming satellite stations per province. Aside from that, meron din kaming tinawag na credit facilitation. So, merong mga pautang po na inopen ang aming market development services that may cater the individuals or the MSEs. So, meron pong mga guidelines na pwedeng sundin na kung gusto nyo pa po ng further information sa nauutang ay sa aming Facebook page sa Agriculture Bicol, andun po yung hotline numbers for your concern. Okay? So, for the regulatory services, na-mention ko na to kanina, yung ating quality control and inspection and registration and licensing activities. During the ECQ, nag-issue din kami ng mga food passes. So, ito ay kasama ng aming regulatory services para hindi po ma-hamper yung pagdaan ng ating food products and input materials for agricultural production. Okay? So, another program of the Department of Agriculture, yung tinatawag nating Special Area for Agricultural Development or SAAD. So, ito po ay isang special project na ang covered po nito ay yung identified 3 poorest provinces of the region identified with 2015 statistics. So, lumabas po doon na ang Masbate, Catanduanes, and Sorsogon ay ang 3 pong poorest provinces of the regions. Hence, sila po ay binigyan ng interventions. Ang mga beneficiaries po nito, usually, ayun pong mga magsasaka na hindi naaabot ng banner programs, malalayo sila, or hindi pa nagiging asosasyon, o mga nahihiyang mga magsasaka doon sa 3 provinces. So, the project started last 2018 and it's still continuing. Ganun din po ang pinaprovide natin dito, yung ating mga production inputs and other services. At ito rin po ay may direksyon na yung pag naging asosasyon na sila, hindi na lamang food for the table yung kanilang itatanim or ipoproduce, kundi magkaroon ng enterprise development in the future. Okay, so ang next po nito, we also have farm to market roads. Na-mention ko na to kanina as part of the 1DA strategies. So, ang proposal po ng mga farm to market roads ay sa Department of Agriculture, pati ang budget. However, during the implementation, DPWH na po ang nag-i-implement ng farm to market roads. So, before natin to pinapropose, meron kaming the Regional Agricultural Engineering Division
ang nagbabalidate po ng area na ito. Yan lamang po ang ilan sa mga impormasyon. Yun po ay hindi ganon kadetalyeng mabuti na aking mga naibigay sa inyo. Ngunit you can also like our Facebook page, yung Agriculture Bicol, para maging updated po kayo ng mga aming programa, kung ano mga ginagawa ng Department of Agriculture. At nandun din po yung aming mga hotlines kung kayo po ay meron pong concern sa DA. So muli po ako ay nagpapasalamat sa ATI. The Center Director is Ma'am Elsa Parot, and also in behalf of our Regional Executive Director, Director Rodel P. Tornilla. So I am once again Doc May Rodriguez na nagpapasalamat po sa patuloy na pagsuporta sa agrikultura ng lahat po na Bicolano. So tayo po ay magkaisa para ma-obtain po natin ang masaganang ani at mataas na kita. Palay-aralan. Okay, maraming salamat po Doc May sa pagpapaliwanag at dagdag kaalaman. Ayan mga farmer enrollees, ang dami na kagad ang ating nalaman. Unti-untiin po natin yan. Okay? Sa susunod na mga linggo naman, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa ating rice industry, national at regional situation. Okay? Napakabilis po talaga. Ang dami natin pong natutunan. Ayan, dami namang mga bagong kaalaman at impormasyon sa agrikultura ang ating napakinggan. Napakabilis po, napakabilis talaga. Ang isang oras ay kung titingnan natin ay ang bilis-bilis lang po. Kanina nag-uumpisa lang tayo at ngayon ay magpapaalam na po tayo sapagkat ang ating pong schedule sa ating palay-aralan na to sa School-on-the-Air on Smart Rice Agriculture ay isang oras lang po kada linggo or kada sa ibang mga sa probinsya, yung 4 na probinsya ay kada Biyernes at yung sa probinsya ng Sur ay pag Sabado po. Okay? Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod na linggo po ulit, same time, same station, sa iba't ibang probinsya sa Riyong Bicol. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita, mga kaugnay. Stay safe, stay home, together we conquer, we heal as one. Diyos mabalos po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay-aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon, kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay-aralan.